Alam mo, para ka nagtirintas nito. Ay! Hirap. Yan. Oh. Welcome sa Balisadong Pinoy. Ngayong araw na ito, may ituturo ako sa inyong recipe galing Japan. Ang tawag nila sa recipe ito ay Ninja Maki. Shoutout nga pala sa ating mga best friend sa Blue Log na nagpauso nito. Arigato gozaimasu. Ito na pala ang ating mga sangkap. Bar tapes. May iba-ibang uri ng bar tapes. Merong cork, may gel. Pero ngayon, cloth bar tape ang ating gagamitin. Pase. Baka naman. Double-sided tape na doble ang dikit. Marker. Siguraduhin nyo na ang iyong marker ay hindi tatagos dahil tela ang ating gagamitin. Gunting. Siguraduhin mas matalas pa to sa utak mo. Kailangan muna natin malaman ang circumference ng inyong mga handlebar. Paano natin ito gagawin? Tara! Alamin! Silipin! Baliktarin nyo yung bar tape. Ganyan. At iikot. Magmula dyan hanggang dito. Ngayon, nakuha mo na ang circumference. So, tuklopin nyo lang tong double-sided tape. Tuklopin nyo lang. Mula dito hanggang dito. Ito. Hanggang dito lang. Yan na yan. Kuha na natin ang haba ng circumference ng ayong handlebar. Ngayon, mamarkahan na natin siya. Tara! Ang unang linya ilagay natin dito. Tapos yung gitna niya. Saan ba yung gitna niya? Ito. Yan. Saka natin i-connect. Yan. Yan lang. Dito. Okay. Ngayon, tiklopin naman natin. Kunin naman natin ang isa pang bar tape. Pagdudugtungin na natin sila. Ganito lang siya gawin. Yung edge nito, itong corner, magmula dyan hanggang dito. Tapos, ang corner nito sa edge naman nito. Ganyan. Yan. Tapos, tiklopin natin siya. Ganyan. Yan. Kadugtong na sila. Sa kasong to, kabilang side, okay. Pero sa kabilang side na to, makikita nyo na mayroon tayong excess. Ayan. Dito ngayon papasok ang ating matalas na gunting. Tanggalin lang natin to. Ingat kayo sa paggupit nyo. Ito, may konti. Konting-konti lang. Triman na rin natin para perfect. Ayan. Okay na. May iba't ibang posisyon na pwedeng paglagyan ng inyong bar tape. Madalas, dito ginagamit sa grips. Ginalagay. Pero sa luto natin ngayon, dito tayo mag-i-start. Malapit sa stem. Papunta dito. Dito ako ngayon magsisimula. Nalagyan natin siya ng adhesive para dun sa base natin. Ganyan. Ilalapat na natin. Ayan. Siguraduhin, nasa gitna kayo ng inyong handlebar. Yung letter B na ito, kung nasan yung gitna, yun yung sentro nyo. Ito na yun, yung sentro ko. Kung makikita nyo, nasa ibabaw yung teal na kulay natin. Ito ang uunahin kong ibalot sa handlebar na ito. Itong linya na ito, ang magiging guide ko. Iikot ko ngayon to, nasa ilalim na teal. Pwede mo ganyanin para makita mo kung saan iikot. Para siyang lumebel dito. Ayan, ganyan siya. Ayan, ang goal nyo. Pag ikot nyo ganyan, kung makikita mo, pag ikot mo dito, kasabay na siya nung linya ng teal dito. Ayan. So, ang goal natin ay continuity. Para naman sa ikalawang kulay, na si kulay brown, ganun din gagawin natin. Ang guide ninyo ay si brown na. Dito na siya, di ba? Pataas yan. Dito.
Ngayon, pag-ikot natin ngayon dito, tuklapin muna natin tong green or teal para ay pasok si brown sa kabilang side. Kung makikita nyo, nandun pa rin ako sa guide ng brown. Yan ang susundan ninyo. So parang magkadikit lang yung brown. Babalik mo na ngayon to. Balik mo siya doon sa dati niyang pwesto. Tapos yan, si brown, nakaikot na siya. Kung mapapansin nyo, pantay silang dalawa, di ba? Itong brown, pantay dito. Parang may slice lang ganun. Itong green naman na teal, may slice lang ganun. Pero pantay, di ba? Balik tayo sa green. Sundan ko ulit yung guide na green. Yan. Itong guide na ito, ayan ang susundan ko. Didikit ko yung green ko dyan. Ituklapin ko na ngayon si brown. Ayan. Sundan lang natin. Tiyagaan lang. Yan. O, yan. Pantay na siya. Lipat na ulit ako kay brown. Ibigyan ko kayo ng isang tip. Kung mapapansin nyo, hindi mo talaga mapapansin. Yung guide nyo, hindi mo na mapapansin dahil iba na yung kulay na nakabalot dito. Ang gawin nyo, kapain nyo. Ayan o, makikita naman na nakabukol siya. Ayan, ganyan. Yan na yung susundan yung guide. Yan, dito siya. Yan. Pagtawid niya dito sa kabilang side, makikita mo na yung guide mo na brown. Ayan. Tiniklop lang natin si teal para pumasok siya doon. Tapos, yan. Balikan natin si teal. Para walang istorbo, itawid nyo na lang din talaga yung R-tape nyo dito para malinis. Makikita mo, ganda yung pagkakabalot mo. Ayan. Ganun lang. Kay teal naman. Ulit. Ganun lang ang gagawin natin all throughout. Ituloy ang proseso na ito hanggang sa desired ninyong haba. Sa akin hanggang dito lang para may exquisite flavor pa rin yung mga silver. Dito, sako dito. Yan. Ngayon, umabot na tayo sa ating hangganan. Kakat na natin siya. Ito gagawin ko. Nalagyan ko ng marker tong umbok na to. Ganyan. Pa-diagonal. Ayan. Saka ko siya ikakat. Sundan ko lang to. Pag ganun. Ayan. Next. Ito naman, brown. Ang gugupitin natin. Lagyan ko ulit siya ng marker. Ayan. So, ito na. Yung last. Dapat, same dun sa paggupit natin kanina na diagonal. Okay lang kahit hindi perfect yung mga cut. Basta, ma-flat mo lang yung surface. Hindi naman natin goal maging perfect tignan yung nandito, yung dulo natin. Dahil, meron tayong finishing touch. Ito yung magsisilbi niyang lock dito. Patin na natin. Lagyan mo ng overlap para maganda ang kapit. Yan. Ganyan siya. Hanggang dito. Yan yung lock niya. Hanggang dito ang gugupitin ko. Kung makikita nyo, isa lang ang double-sided tape. Dadagdagan ko to ng dalawa. Isa dito sa gilid, saka isa dito sa kabilang gilid. Ito na ang magsisilbi nating lock at final touch. Yan. Cover natin yan dyan. Ito sa kabila. Higpitan nyo para hindi siya gagalaw. Yan. Ayan na siya. Ayos ba? Yan. Ayos na ayos sa unang subok natin. Perfect, no? Yan. Yan. Ito ang first time natin gumawa ng Ninja Maki. Pero parang halos perfect na. Konting practice pa. O siya. Hanggang dito na lang tayo. Laging tatandaan. Dito sa Malasado, tayo ang panalo. Mayong bengi! Welcome sa Malasadong Pinoy! Buwa pa sa inyo! Umisigaw na tayo dito! Wala siya tayong mic!